na antiyo nga rodon nga banget kat daytoy aji video nga udi nga video nga nag-makeup. Napanunod ko sayang mo no ikatagdagos si makeup ko kat ituloy ko nagkaramit ako pati another video. Daytoy nga video napanunod ko nakita kami daytoy nga kwa picture ito yan ti Facebook. Kat iramidan tayo lang basahan tayo iramidan tayo ti reaction video na buya yung last nga reaction video ng tiyo. Daytoy ni daytoy na buya yung daytoy. Hindi elementary school. Walang elementary school. Daytawag kakanakan ko takta nakakita ka man ti another pictures nga makapakatawa man nga nakita dito yung Facebook. Magdaman ti makita yung kakanakan is share yung kanya ng tiyo tag comment ay ag-react manan reaction video kat kitaan tayo buyaan nyo nga dito nga video another funny episode reaction episode na antiyo dito nga video kat dito nga video ikanta iti title nga reacting to funny signs and symptoms char funny signs Filipino signs nga rod sabay lang ko magustuhan nyo dito reaction ni antiyo. Makikinatawa kayo nga kakanakan tano apay gamin kidaddo mga Pilipino kakastoy ti panuno da. Rogyanan tayo like nga reaction video nga ron. Trust Trust nga talaga. Inyo data. Pagbasuraan titiwala. Dagita tiwala nga kwa nga na aw-awan. Gapo dagiti manluluko nga boyfriend girlfriend nyo. Dahito tigatamin nyo. Trust ka. Baby wives. Dagita nga makamo ti wives. Plural ti wife. Asawa nga babae. Pangit dayta baby wives mo. Open 24 hours, 11 p.m. to 6 a.m. Kasi ano ay nagbalik nga 24 hours dito no 11 p.m. to 6 a.m. lang. Luluk ko nyo lang titaptao mo. Ihi 2, dumi, taki 5. Promo, utot libre. Ay, libre nga talaga tutot. Tapi nga tanya, wang kasilyas tutot. Adamat ko ma. Come in, wear clothes. Iced for rent. Iya, natabuludan na lang dito ice. Sa dantong malangag isublim nga ta, dahil nga binulod. Ante bulod naman dyan, isublimin to. Danom to nga isublidan. Loko na kita nga tatao. Sweatshirt, 35 each. Nagsamit mo dahil nga bado na yan. Welcome po kayo. No entry. Wanted, boy waitress. Applied now. Ate Manang City. No boy, waiter, waitress, babae. Ganyan makamo. Siguro, kinyayahan nyo pa amo. Inya nga tati makapakatawa dito kung kunayo siguro. Ay na apo. Ice Cindy. Amok ato ice candy nga talaga. Madi ka mo no ni Cindy. Yaglako ti ice. No ice candy nga talaga ti kaya dangay lako. Ay apo. Driveway. Please do not. Inya ti kaya dangay sa uwan. Wait paint. Aguray ka no. Pintor da pa. Imbis nga wet. Nabasa. Wait, agura. Pakiusap, bawal kumain sa loob ng aircon. Alam nga yung nagdati aircon nga mga niya madaytan. Diyos ko, my God. So, nariga talaga niya reading comprehension. I mean,
Nariga talaga, kasla na kita balbalita, no? Mali-mali ti balbalita da, sa balit ti panagtaros ti taon. Loob ng ko niya da ito. Beware fallen objects. Dapat na jay falling. I mean, adi nga agtinag pa lang. Dahil ito'y natinagan. Fallen. Natinagan. Nalpasan nga natinagan. Agalawad kayo kung nagiging natinag. Natinagan of object. Sumigaw lang ng Darna pagbababa. Ano talaga ti kalukwan ti Pilipino niya. Yan day tag sakay ka ti jeep kababain. Darna! Kung ko nang kididit. Bumaba ka lang ti jeep. Agbaling ka pa nga superhero. Ay, makapa-imagine niya. Imagine niya man bagbagi yung agdardar na nga bumaba ti jeep. Darna! Darna! Kung ko na edit. Mapagtip ng tiyo. Ice for sale. Akin mataday tayo lalako da. Ay, so nga, iti eskwela talaga narigat niya. Iso nga po na natin mamaestro tayo. Wrong spelling wrong. Talaga. Takita niyo dito ni no, i-correct na tayo ti spelling dito eskwelahan. Kaya di awanan. Ice for sale. Gumatang ka ti mata. So kilanda nga tayo mata ni inang mo. Ngay lakod da. Slow. Diyos ko, isa nga talaga nga importante nga talaga iti message dayta isurat tayo importante slow men at work inya kaya sa unday ta nga nabubuntog dagiti tatrabaho sa sadogda ibis kay slow down ko na men at work my god kiss ti bawang saging banana flavor 30 per kilo. Lakatan. Kano ba nga nagbalit nga apple flavor ti saging? Dead shit dipindi sa klase. Inya nga taday ito'y naglalako. Inya day ta Bisaya, no inya Waray, Ilocano, inya balat. Dead sheet ko na imbis nga bed sheet. Dipindi. Nagkangkang nga talaga. Sa klase. Faceball. Mautak talaga ti Pilipino nga talaga. Ay naapo. Now firing. Apply with it. Nga hiring, agpa-fire na gaya. Miso na nag-apply kayo. Dato'y pa, hamamamo no, inya ba Ilocano ba dato'y glalako no inya. Putlong, hamburger, cheeseburger. Cheese. Cheese. Ham and cheese. Ham and cheese. Ham and egg. Ham and egg and cheese. Burger. Double patty. May sapay na ito. Jubilat. Tapos, julubot. Ay, apo tila mapampanunod. Pilipino talaga. Jubilat. Julubot. Mabanlog na antiyo talaga. No entry. Entrance only. Pampanunutan na ba na kita raramidan na na niya? No entry. Entrance only niya. Ay, sige! Datan ka na kanta, naramid ko nga reaction video. Ay, sakit ni Chan ko ba kakatawa? My God! Kano, dapat makita nga kakasta nga nga makapakatawa nga ikan reaction na
ng tiyo, i-message nyo lang ng tiyo, comment kayo kasdyan niya. Sige, sakit tayo siya ko kinyayo, makapautot kayo.